So, hello. Ngayon, mag-lesson tayo about brush making using Illustrator. Okay? So, mabilis na intro lang. Kay Illustrator, magkaiba sila ni Photoshop. Okay? So, kasi si Photoshop, di ba, parang image tapos it-turn niya into brush. So, si Illustrator, syempre, vector siya. So, may control kayo every time mag-change kayo ng brush. Pero, may pagkaiba talaga sila ni Photoshop kasi si Photoshop kaya niyang gumawa ng brush na photographic, 'di ba? Kaya Illustrator hindi niya masyado kaya 'yon or kaya niya pero maraming way pa para gawin 'yon. So, ayun. Okay? So, start tayo. Brush making Illustrator game. Mag-new muna ako document. Okay? So, 'yan, okay lang malaki kahit ano. So, okay. So, unahin muna natin yung scatter. Okay? So, sabihin natin, gawa tayo ng simple shape dito. Yung square. Gawin natin, i-turn natin to black yan. So, kay Illustrator, guys, huwag kayo mag-worry masyado sa kulay kasi maganda kay Illustrator, mapapalitan at mapapalitan. Pero, I prefer i-black nyo lang lagi. Okay, mamaya, pakita ko naman yun. So, okay? Yan siguro yan. Ganyan. So ngayon, maganda yan kapag pwede niya na siya as is gawing brush. Okay? Paano, saan niyo ba makikita yung paggawa ng brush? Punta kayong window. Tapos punta kayong brushes. Window, brushes, lalabas. Yung sa akin nandito na. Kasi nakaayos yung workflow ko. O yung work tawag dun, workspace ko. Okay? So, yan, binalik ko sa luma. Pero yan, ito yung sako. So, kunin ko muna to. Grab ko muna. So, brushes. Lumabas, di ba? So, pwede nyo nang gawin brush yan as is. Pero maganda, I prefer, i-duplicate nyo lagi yung hindi pa nyo ginagawang brush at ginagawa nyo yung brush. Tapos, pag-duplicate nyo, i-pathfinder nyo. Kumbaga, ito, i-unite nyo para as one siya. So, yan, united siya. Tapos, wala na siya nung kanina dito. Unlike nito. Diba? Isa-isa pa. Ito, lahat na siya. So, ngayon, pwede nyong i-drag lang. May lalabas. Or pwede nyong i-select. Kailangan naka-select, guys, ha? Pwede nyong i-select. Tapos, ito parang new brush na yan. Parang new layer na button na yan. New brush. So, yan. Scatter brush muna tayo. Okay? Okay. So, yan. Pwede nyo naman i-rename. Sabihin natin boxes. Or squares. Squares. Hindi pala boxes. Squares. Alright. So yan. Ito, kayo na bahala dyan. Paglaruan nyo na lang yan. Kapag naka-pen kayo, syempre, pag naka-pen tab kayo, pwede kayo mag-pressure. Okay? So anyway, ito lang muna yung didiscuss ko mabilis. Pwede nyo gawing relative to page. Kapag relative to page, kumbaga yung rotation niya doon within the page lang. Pero pag path, susunod siya, di ba? Ganun naman yun. So, ipath ko. Dahil mas gusto ko, mas relative to path siya. Tapos ito, huwag niyo kakalimutan to. Colorization. Ang colorization, nangyayari dyan, kapag clinic niyo yung method na yan, makakapili kayo, di ba? So, pag nan, kung ano yung kulay ng brush mo, yun lang yun. Hindi niyo mapapalitan. Tints, syempre, pwede niyo palitan yung mga kulay. Tints and shade, kapag may shading yan, pwede nyo palitan yung shading nun. Hue shift, yan, mag-iiba yung hue. Di ba yung hue natin, yung parang spectrum, di ba, nung kulay. Anyway, ako, madalas ko lang ginagamit shift. Pero, pwede nyo i-click to para makita nyo yung tips. Anyway, so, i-tints nyo ha. Kasi pag naka-non, wala. Hindi nyo papalitan ng kulay, in short. So, okay. Ngayon, sample na natin yung brush na yan, scatter brush na yan. So, ito na siya sa brushes. Click nyo lang yan. Tapos, operate nyo yung brush tool nyo. Brush tool. Okay? So, guys, naka-mouse pala ako ngayon. Pero, para lang mapakita ko. Ayan na. Meron na kayong brushes na ginawa. Basic. So, scatter, basically, mag-scatter, di ba? May edit nyo pa yan pag hindi nyo pa trip yan. Pero, pakita ko muna. Sinasabi ko, napapalitan na ng kulay yan. Okay? Kapag tinint nyo. So, pwede nyo i-double click to. Since vector pa siya, yan, may edit nyo. So, ang rotation siguro,
Sige, i-fix ko na muna. Hindi mo na mapipentab. Pwede ko lakasan yung rotation niya para pa nag-brush ako. Pag inap... Pag ito pala. Kapag in-apply to strokes nyo, lahat ma... Matawag doon, maapektuhan yung una nyong mga ginawa. Pero kapag ni-leave strokes nyo lang, wala. Hahayaan niya na lang yan. Gagawa na lang kayo ng bago. So, i-apply ko na lang. So, ayan o. Na-affect. Okay? Affect yung kanina yung ginawa. So, again, ayun, nag-scatter siya. So, pwede nyo pa rin laruin. Yung scatter ko, mas palakihin ko pa yung percentage para kapag brinash ko. Tapos, spacing, pwede ko rin ayusin. Size, pwede ko rin ayusin. Kung naka-pentablet ako, pressure ko. So, game, magpipentablet ako. Ayun, malalaro ko. So, game. Subukan natin ulit. Leave strokes natin ngayon. Try natin ngayon mag-brush. So, ayun, oh. Nag-scatter siya. Dito ako naglagay, pero nandun siya sa taas. Kasi nga, naka-scatter siya, di ba? So, ang gulo-gulo niya. Pero, may effect din yan. Depende sa inyo. Okay, so, tanggalin ko ulit yung scatter na yan. Masyadong hardcore. Okay. Apply to strokes. Ayun na. Nandun sa kanina kung saan ko brinash. So, yan. Mag-scatter lang siya. Okay, ayun yung una natin. Delete. So, ayun yung scatter brush. Okay, next is, gawa tayo ng art brush. So, si art brush, maganda siya actually. Ginagamit ko siya madalas kapag gumagawa ako ng brush for a certain project. Sample lang natin mabilis. Pwede kayong gumawa ng shape. Tignan natin circle. Ang kinagandahan dito, guys, game, babalik ako ng mouse. Kahit naka-mouse kayo, mamimimik niya yung pen pressure. Okay, so, gawin kong black para mas safe ako sa black. So, ayan. Circle. Gawin kong medyo may taper. So, dito may taper. So, ayan. Tapos, select ko. Pag nyo ako, art brush. Ayan na. So, ito, again, malalaro nyo naman yan. Tapos, ito, pressure. Kapag naka-tablet kayo. Sabi ko, naka-mouse ako, diba? So, fix ko na muna. Tapos, pwede nyo gawing scale proportionately, stretch to fit, di ba? Stretch between guides. Pero ako, scale proportionally na lang siguro. Yan. Pwede rin naman stretch to fit. Mapaglalaroan nyo naman yan, mababalikan at mababalikan yan. Again, ito, may direction pa siya, bahala kayo. Siyempre, madalas tayo mag-stroke left to right, di ba? Kayo na bahala kung paano nyo gagawin yan. So, anyway, so, tints again, yung method natin sa colorization, okay, okay, try natin ngayon. So, malaki siya. So, again, just like any other stroke kay Illustrator, maliliitan niya. So, di ba? Para akong naka-pen tablet kahit naka-mouse lang ako. So, maganda yan kapag pinin tablet ko pa. So, mas madali. Di ba? Pero may effect yan. O kayo na bahala dyan. So, gawa ulit tayo ng art brush, panibago. Guys, again, huwag niyong gayahin yung ginawa ko dito kanina sa black na yan, di ba? Hindi ko siya tawag doon. Hindi ko siya dinuplicate. Dapat dinuplicate ko siya. So, labas ko lang, nakawala yung... Okay. Delete ko to. So, pero ayun na siya, nandun na siya sa brush ko. Pag ito, guys, ito, scatter brush madalas yan. Tapos ito, art brushes, pattern brushes. Okay, so, gawa ulit akong panibagong art brush ko. Siguro ganyan. Gawin kong black. Tapos, ito siguro magiging pangit yung mangyayari nito. Pero for this sample, oops, no. Or sabihin, huwag na lang. I-roughen natin ito ngayon. Try natin i-roughen. So, roughen. Para mukha talaga siyang parang lapis. Okay? Tapos, huwag niyo kakalimutan, pag naglagay kayo ng effect, dapat expand niyo kasi kailangan maging solid siya. So, expanded na siya. So, ngayon, pwede kong i-drag.
Diyan, sa brushes ko, piliin ko art brush. Tapos, scale proportionately. Gusto ko yan. Pwede rin fit to stroke length. Bahala kayo. Pero ako, scale proportionately para yung freedom nga. Tints, okay. So, yan. Ngayon, subukan natin. Diba? Ayun na yung brush ko. So, again, pwede ko liitan yan. Diba? Tapos, kahit gumawa kayo ng shape, sabihin natin polygon, pag nilagyan nyo ng stroke, liitan nyo. Diba? Ito guys, masyado malaki yung ginawa ko, kaya laging mataba yung ano, laging malaki yung stroke. Pero maganda nipisan nyo para mas madali kayo magtaba. Pero, preference nyo na yun kung paano nyo gagawin. Nasa inyo naman yun. So, ayan. So, diba, kahit sa shapes, maapektuhan siya. Ulitin natin, sa star naman. Kahit sa mga pats nyo sa pentula, pwede yan. As in, makukuha niya yan. So, masyado malaki, diba? Pointed. So, ayan. So, pen tool. Subukan natin sa pen tool. Pwede rin sa pen tool yan. So, gawin natin. Oh, diba? Masyado malaki siya. Ano? Ayan, you get the picture. Ganun lang kadali gumawa ng brushes kay Illustrator. So, last is yung pattern brush. Ito, maganda rin talaga tong pattern brush. Favorite ko rin tong pattern brush sa paggawa ng brush. So, sampulan lang natin. Gawa tayo ng... Sige, star. Star, tapos gawin nating outline. Palitan ko lang yung star siguro. Gawin ko outline. Tabaan ko. Siguro yan. Tapos, duplicate ko. Medyo weird. Pero, okay lang yan. For the sake of this lesson lang. Guys, tandaan nyo, lagi nyong i-align sa center. Lagi kayo mag-align sa center. Dapat i-align nyo or dapat ma-align para mas maayos yung magiging pattern nyo kapag gumawa kayo ng pattern brush. So, siguro, yan lang, ganyan kabilis lang. Tapos, di ba sabi ko sa inyo, huwag nyo kalimutan i-duplicate para pag may edits kayo, di ba, hindi mas non-destructive yung isa nyo. Tapos, ito, huwag nyo kalimutan i-gawing, shape. Ngayon kasi naka-align siya, ngayon gawin nyo siyang, convert nyo siya as outline stroke. Yung path niya, gawin yung outline stroke. So, yan. Magiging outline stroke. Tapos, maganda rin kung i-pathfinder nyo, i-unite nyo, unite sa pathfinder. Okay? So, yan. Ngayon, meron na akong pwedeng gawing pattern. So, lagay ko dyan. Gawin kong pattern brush. So, ayan. Makikita nyo naman, pwede nyo edit yan. Makakapili kayo kung paano magiging sides niya. Ito yung sa forward niya. Ayun, nakasulat naman yung icon eh. Pero madalas, automated, okay naman. Pero pag kailangan nyo talaga i-edit, i-edit nyo. So tapos, ito naman, mapipili nyo din kung paano ba yung magiging, ano yan, diba? Approximate to path, stretch to fit. Kayo na bahala. Pero samplean lang natin, approximate, kasi stretch to fit na lang muna. Tapos, tints. Kalimutan tints para maiba niyo yung kulay. Spacing, bahala na kayo sa percentage sa spacing. Yun natin 10%. Ayun o, makikita niyo naman na iba. So, zero lang. Okay? So, okay. Tapos, ngayon, try natin mag-brush ngayon. So, ayun na siya. So, again, pwede niyo liitan, di ba? Sabi ko kanina, maliliitan niyo yung pattern brush na yan. Select niyo, liitan niyo. So, okay. So, ang pangit ng pattern ko, guys, pero, ayan o, makagawa kayo ng interesting ng mga shapes. Diba? Ano yung mga mandala nyo, bahala kayo. Pero maraming uses yan. So, depende na yan kung paano nyo i-render. Kung paano nyo gagawin. Ayan, ganun kabilis, may interesting pattern na ako. Okay, so, last, pakita ko lang, mabilis, ginawa ko. Ito yung shape na yon, pinagdikit ko lang, nagawa na ako nyan. So, ito, buka kong bamboo. Guys,
ano ah, hindi laging pa vertical. Okay? Minsan kailangan nyo rin tignan, kailangan nyo rin gawing horizontal yung gagawin yung brush. Katulad nito, pa-horizontal ko siya, Drinag. Ayan, makikita nyo naman dito, pa-horizontal siya. Ayan, pa-horizontal. Okay? So, paglaruan nyo lang, trial and error, pero mabilis lang makakagawa na kayo ng brush. Kaya ako rin sa inyo, pinapaduplicate tong ano nyo, main nyo, para kung kailangan ba pa-horizontal, katulad nitong bamboo na ginawa ko, di ba? Para gawing pattern brush, para alam niyo yung ano niyo, yung choices niyo. So, sumunod point 10, mas maliit. So, ayan, magagawa kayo ng mga ganyan, simple. Tapos, vector yan, guys. So, pag happy na kayo sa shape niyo, kunwari, pwede niyo na siyang expand appearance o gawin yung outline yung stroke, di ba? Magiging shape na siya. Magkaka-points na siya individually. So, ayun, ganun. So, okay. So, ayun na. Okay na yung mga brush natin, di ba? So, sabihin natin ganyan. So, tanggalan ko ng kulay yan. Yung stroke, palitan ko ng kulay. Di ba? Sa inyo na yan. Tapos, okay, meron na kayong mga brush dito, di ba? So, pwede nyo gawin. Pwede nyo i-select pareho or isa, i-select nyo. Di ba, pag i-select tayo ng pareho, pwede nyo i-click yung shift. Yan. Pwede nyo punta dito sa settings or sa bar na yan. Tapos, pwede nyo i-save yung brush library na yan. Pwede nyo tanggalin yung iba. Delete nyo muna yung iba na ayaw nyo para sa library nyo. Para every time mag-iba kayo computer or mag-iba kayo ng file, gagawa kayo ng panibagong file, diba? Pwede nyo i-open yung library na yun. Pwede nyo i-save yung brush. So, sample vector. Ganun lang. Tapos, save nyo lang. Pag na-save nyo na, hanapin nyo na lang kung saan nyo sinave. Diba? Ayun na yun. Meron na kayo ng brushes na yun. So, okay. So, ganun kabilis. Nakagawa na kayo ng brush. Sige, maraming salamat. Sa next lesson na lang.